Welcome at sa muli kami po ay bumabati sa inyo ng isang mapagpalang bagong taon sa ating lahat. At sa muli makasama ninyo ang inyong lingkod, Brother Paul San Pablo Alema sa taong 2021 dito sa ating programang Ituwid Mo Ang Mali. Bagaman tayo ay nagdiriwang ng bagong taon sa Enero 1, ngunit may isang grupo sa Pilipinas, ang Iglesia ni Soriano, na hindi nagdidiriwang ng bagong taon sa Enero 1 dahil ang kanila daong binabasihan ay ang kalendaryo ng mga Hudiyo, ang Jewish calendar. Ating pakinggan ang pinagsasabi ng kanilang puno. Alam mo po kapatid, ano, kagaya namin, ano, ang aming sinusunod kasing kalendaryo, yung kalendaryong sinunod ng Panginoong Jesus, yung Hebrew calendar. Ang bagong taon kasi, kumpormi sa kalendaryo ng tao, kagaya ng Chinese. Ang Chinese New Year, February, hindi naman ano eh, hindi naman December eh. Hindi naman January 1. Amo, ang dahilan kung bakit iba-iba yan, kasi iba-iba sila ng paniniwala. Iba ang paniniwala ng mga Chinese tungkol sa relihiyon. Iba ang paniniwala naman ng mga Hindi o mga Hindus. Kaya nagkaiba-iba ng New Year dahil iba-iba ang kanilang sinusundang kalendaryo. Tapos, meron namang kalendaryong Ebreo, yung tinatawag na Hebrew calendar. Nag-umpisa yon nung umalis ang Israel sa Ehipto. Nung umalis sila doon sa lupain ng Ehipto, nung ialis sila ni Moises, yun ang tinatawag na umpisa ng kanilang panahon, ng kanilang mga taon, mga buwan. Yun, doon nag-umpisa yung Hebrew calendar. Kaya nagkakaiba-iba dahil sa paniniwala. Pero ang totoo sa lahat ng kalendaryo na pwede nating masundan sa panahon ngayon, ay yung Hebrew calendar, kasi yung kalendaryo na yun ang ginamit ng Panginoong Hesukristo, kapatid. So ayon kay Ka Eliseo Soriano, ang kanilang batayan daw
ay ang Jewish calendar. Kaya tiningnan ko ang kanilang website, ang www.mcgi.com, at ang kanilang bagong taon ay Nisan 1. Noong nakaraang taon, 2020, ay natapat ito sa ating kalendaryong Gregoriano sa Marso 25. At sa taong 2021, kailan ba ang Nisan 1 sa kalendaryong Gregoriano? Kung nating tingnan sa Google, ang Nisan 1, 2021 ay natatapat po sa Marso 14, 2021. Kaya ang New Year sa Iglesia ni Soriano ay ngayong Marso 14 pa magaganap dahil sila daw ay nakigamit sa kalendaryo ng mga Hudyo. Pero kailan ba ang New Year ng tunay na mga Hudyo? Hindi itong mga Pilipino na nagpaka-Hudyo-Hudyo. Kung ating tingnan sa Google at ating itatype ang New Year of the Jewish Calendar, ito po ang ating mababasa. New Year of the Jewish Calendar, Rosh Hashanah. Rosh Hashanah, the Jewish New Year, is one of Judaism's holiest days, meaning head of the year or first of the year. The festival begins on the first day of Tishrei, the seventh month of the Hebrew calendar, which falls during September or October. So tama ba si Ka Eliseo Soriano, ang mangangaral at guro ng dating daan, na Nisan 1 ang New Year ng Jewish calendar? Mali! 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 So kailan ba ang Jewish New Year sa tunay na mga Hudyo nitong taong 2021? Sa Nisan 1 ba sangayon kay Ka Eliseo Soriano at sa kanyang kampon na nagpaka-Hudyo-Hudyo? Tingnan natin muli ang Google kung kailan ang New Year ng mga Hudyo. Ayon sa Google, ang Jewish New Year nitong taong 2021 ay natapat sa Monday, 6 of September. Kaya si Ka Eliseo Soriano na nakigamit lang ng kalendaryo sa tunay na mga Hudyo ay taliwas po ang ginagawa sa mga Hudyo na may-ari ng kalendaryo na kaniyang ginagamit. Kaya ito po ang isa sa mga problema sa mga sulpot na iglesia na nakigamit lang ng kalendaryo ngunit umaasta nang mas magaling pa sa may-ari ng kalendaryo. Kaya naituwid na po natin ang baluktot na New Year ni Ka Eliseo Soriano ng dating daan. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit po ang bell para sa notification. At kami po ay nag-imbita sa inyo na samahan niyo po kami sa buong isang taon ng ating programang Ituwid Mo ang Mali. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, Brother Paul San Pablo Alema. At sana'y pagpalain tayo ng Diyos sa buong isang taon ng ating buhay. God bless po sa inyong lahat. Salamat! Kekapol!